Lalabas si Tito Rendo dyan, sino agad? Oh! Uy! Jimmy, tabi! Iwan ka ng BTS! Ay, pumunta crossover. Mga napapanood ko sa Facebook, YouTube, may mga sariling subdivision eh. Ako sa kwarto lang. Sa public lang ako eh. Ito mo ginawa ko, kinuha ko na lang to, bawal kasi, bawal lumabas, so kinuha ko na lang. Ako na lang shoot. Trick shot. Trick shot number 1. Tali pa. First try, trick shot. First try, trick shot. Ano, dito rin doon, yung court yung nag-a-adjust para sa akin. Kahit hindi ba shoot yan, gagalaw natin yan. Hindi ba shoot yan, ikaw gagalaw para ma-shoot. Anong tunay na magaling. Kaya mo nung mga nag-aamok sa'yo, may pupunta pa sa korte ng subdivision nila. Ako wala, kailangan ko pa magnakaw. Quarantine pa eh. Shoot kita dyan. Isang siko lang sa akin, makakalas ako eh. Mag-crossover. Ang baba ko masyado para sa camera. Kakangawin. Lalabas si Tito Rendo dyan, siko agad. Uy, nice pass BTS Jimin! Shoot, lagyan mo ng green. Okay, masyado na tayo nag-e-enjoy. Atin na simulan.